and you will have it to the full. Do you want to have it to the full? It is yours. Are you seeking and serving the living God? Yes, you will seek Him more. Fire from heaven is coming to empower you. The Lord is about to refresh you as you serve the Lord. The heavens, the Lord of the heavens and the earth is about to fill your ministry with the fire. The fire, the fire. Anything that stopped you in the past. Yes, the Lord is saying to you, there is a fresh fire that is about to come and overflow in your life. Today, Lord, I release that fire in her life. In the name of Jesus Christ, be ready, because that fire will surely expand everything that He has entrusted to you. Today, Lord, fill her with the wisdom and the knowledge and the understanding of the Lord. In the name of Jesus Christ of Nazareth, thank you, Lord. Have it to the full. Have it to the full. Full, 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 full. In Jesus' mighty, mighty name. In the name of Jesus, man of God, the Lord is giving you the grace to hear His voice. In Jesus' name, as you seek Him, He will open your spiritual understanding. He will transfer His grace, His glory, as you preach the Word of God, as you share the message of heaven. Yes, those who will gonna hear those words, they will say, oh, it seems like I am hearing an angel. I am hearing a voice coming from the very throne. And those people who will gonna hear your words, yes, they will be transformed. They will be delivered. They will gonna be healed. Yes, Jesus, thank you, Lord, for the great revival that is about to manifest in the life of your man, oh God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Congratulations to both of you. The Lord blessed you. Palakpakan po natin ang Diyos sa kanilang buhay. Thank you, Lord. Mamaya na yung iba. Mga minamahal, ayon ng Diyos na tayo ay nasa Egypt. Gusto ng Diyos from Egypt, makatawid ka doon sa wilderness. And from wilderness, alam natin kung ano yung ating destiny. Our destiny is promised land. Are you listening? Are you interested? Are you excited this afternoon? Still connected? Are you happy? Yung mga happy, pumalakpak nga at magsabi ng Hallelujah! Praise God. Kami po ay galing Montalban. Kasama po ako ang aking napakagandang may bahay, si Mami Kleng. At nag-minister po tayo doon sa maraming mga pastor po doon bilang preparation sa darating na conference next week, 2 days conference, Church on the Rock conference, Moving, Leading, and Conquering 29 and 30. We are going to and fro from different places just to bring the good news about the kingdom. Alam ko po na after this anniversary ng J-Blue, marami pong gagalaw, kikilos at ipapadala ang Diyos sa iba't ibang lugar upang dakilain ng Panginoon, i-proclaim ang goodness, i-proclaim ang kingdom of the Most High God, i-proclaim ang good news of the kingdom. So this afternoon, just be ready. Are you ready? Buti na lang, akala ko hindi kami aabot eh. Napakahusay po ng aking driver. Talagang, Kuya Morris, ang akin pong napakasipag na anak sa pananampalataya. He is an anchorman at siya po ang ating anchorman sa ating news channel na ngayon ay in-establish na ng Diyos para lalo makapaghatid ng serbisyo sa ating bansa. Praise the Lord. What is in your heart, man of God, when you choose the theme crossover? What is in your heart? What are you seeing in the Spirit? Why you chose crossover and possess the land?
May we hear from you. What is in your heart? What are you singing in the Spirit? Why you declare that? Yes. Yes, the Lord put it in my heart that verse, Joshua 1:11, because the Lord will give me and possess every place that God will bring me to, any place, even this whole nation of the Philippines, and even more outside the Philippines. Hallelujah. Amen. Alam nyo, pag mga lingkod ng Diyos, hindi siya magbibitaw ng salita na hindi mo na niya nakita. Word or image. Salita ng Diyos ay imahe. Pag sinabi kong kalabaw, nakikita nyo? Nakikita nyo? Kalabaw, kita nyo? Anong kulay? Iba-ibang kulay natin nakikita eh. Words are images. So, kapag may nakita kang word, so, Jesus. So, napakarami nating nakikita. Once we say Jesus, healer, Savior, deliverer, my God, my supernatural grace. So, crossover. Sabihin natin lahat, crossover and possess the land. So, the man of God, maring hindi ganun kalinaw, pero yun ang word na dumating at inilagay ng Panginoong Hesus sa kanyang puso. At ito ang tatandaan po natin, walang word na hindi pwedeng hindi ma-fulfill. Tatandaan yan. Because God and His words are one. Pag sinabing word of God fulfilled, sabihin mo na lang, Amen. Pag sinabing salita ng Diyos, fulfilled. Walang salita ng Diyos na hindi fulfilled. At yun ay nangyayari lang sa mga taong may faith. Pag wala kang faith, unfulfilled. Pero pag meron kang faith, automatic, ang Word of God, fulfilled. Pumalakpak ang makakaranas ng fulfillment ng Word of God sa kanilang buhay. The Lord said, there is a time for everything. Kaya kinakailangang habang naghihintay ka, you are worshiping, you are rejoicing, you are sharing the Word of God. At makikita mo habang naghihintay ka, habang nagsiserve ka, habang naglalakad ka, dumarating nila, abay, ito yung aking pinagpe-pray nun eh. Abay, ito yung aking talagang dinidesire eh. Abay, nangyari na sa aking kapitbahay. Nangyari na sa aking finances. Nangyayari sa aking asawa. Nangyayari sa aking negosyo. Nangyayari sa aking sambahayan. Kaya kapag ikaw ay tinawag na born again, wala kang ibang trabaho kundi magmahal. Mahalin mo ang Diyos ng buong puso, ng buong isip, ng buong lakas. Hindi ka makaka-crossover kung tingin ka lang ng tingin. Napakahalagang makita po natin. Pag nakita mo yung isang bagay, lakaran mo. Pag nilakaran mo, mararating mo. Isang araw, hindi mo lang mararating, mapoposes mo pa yung mararating mo. Amen! Gusto ng ating Panginoon Diyos na maunawaan natin what is God's Word. We know that God's Word, you can never ever experience that crossover without the Word with you. Without His presence with you. Without that faith in you. And I know and I believe that the Spirit of the Lord is now working powerfully to establish your big heart, to establish your faith, so that wherever we go, ano man po yung ating ma-envision, ano man yung gusto ng Diyos na pagdalhan sa atin, I know and I believe we will gonna cross over and we will possess the land. In Jesus' name, lahat ng mga paa ng mga anak ng Diyos dito sa J-Blue, anoint them, Lord, wherever they go, Lord God, beginning today. They will conquer. They will possess, Lord God. They're gonna conquer. They're gonna possess that place because this is what you had revealed, Lord, to the man of the house, to the father of the house. You revealed this to him. Oh God,
At alam kong ito'y gagawin mo in the name of Jesus. At ito ang ginagawa mo sa lahat ng Jeblo family, from the youngest to the oldest. Lord, you are anointing them. You are anointing their hands, their minds, their lips. You are anointing their body. You are anointing their feet. Wherever they go right now, Lord God, dala-dala po nilang anointing ng conqueror. Dala-dala po nilang anointing, O Lord God, ng mananakop. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walang gawa ng kaaway ang makakasakop sa kanila. We are born in the Spirit not to be conquered by evil of this world. We are born in the Spirit to conquer all demonic powers of this world. In the name of Jesus Christ of Nazareth, are you ready to cross over? Palakpakan mo ng 1 minuto ang Diyos na mangunguna sa atin sa pagkukongkir. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your grace, Lord, that you are releasing to Jeblo family to conquer and possess the land. Luzon, Visayas, and Mindanao. Yes, the arrival of the men and women of God. Yes, yes, Luzon, Visayas, and Mindanao. Wait for the arrival of the Jeblo sons and daughters. They will come to conquer those places, Lord God, in the name of Jesus Christ of Nazareth. In Jesus' name. Kapatid, pag hindi ka nanakop, ikaw ang masasakop. Maraming Kristiyano, nasasakop ng takot, ng alinlangan, pagmamalaki, nasasakop ng kasalanan, nasasakop ng fear. Why? They do not know who they are. If you know who you are, walang makakasakop na kahirapan sa'yo. If you know who you are, walang makakasakop na lahat ng ahente ni Satanas na pumapatay at nagnanakaw at nagwawasak. Naniniwala po ako, pag alam mo kung sino ka, ikaw ay anak ng mananakop. Alam nga namang anak ng langgam mag-iba pa. Pag anak ng leon ay di leon. Anak ng agila, agila. Anak ba tayo ng Diyos? Para naman hindi naniniwala yung iba Lahat ng anak ng Diyos, sumigaw ng hallelujah! Mananakop ka. Hindi ka na dapat nasasakop ng kalungkutan. Hindi ka na dapat nasasakop ng alinlangan, pagmamalaki, galit, sama ng loob. Ang sinasakop niyan ay yung anak ng talunan. Meron ba ditong anak ng talunan? Kapag sinasabi, talunan ng Diyos mo. Hindi, hindi gayon. Sabi mo sa iyong katabi, hindi gayon. Dapat alam mo kung sinong ama mo. Your failure to know and understand who you are and who your father is, that is the very opportunity of the evil one to conquer and possess you. That's why if you understand who you are, I am blessed. I am anointed. I am Spirit-filled. I am the Son of the Most High God. I am highly favored. I am rich. I am beautiful. I am healthy. I am supernatural. I am connected to the endless grace of the Most High God. I am healed. I am healthy. I am wealthy. I am a conqueror. Are you that person? If you know who you are, I tell you, ay grabe, after 1 year, pag nalaman mo na kung sino ka, after 1 year, grabe ang ipapatotoo mo dito. Anong papatotoo mo? Na wala na po ang aking sakit, wala na po akong utang, wala na pong maniningil sa akin, wala na ho akong kaaway. Bakit? Reconciled na kami ng asawa ko. Reconciled na kami ng mga kaaway ko. Yung mga utang ko, nabayaran ko na. Natubos ko na yung aking bahay. Mayroon na akong bagong sasakyan. Marami na akong naakay na kaluluwa. Ginagamit ako ng Panginoon dahil tayo'y naging mga mananakop.
I release the anointing of a conqueror right now. In the name of Jesus, receive the anointing of a conqueror in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Receive it right now. Right now, right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth, the Lord is repositioning you. The Lord is restoring you. The Lord is restoring you right now into your original design, into your original nature. That through you is a man and a woman of God, ready to conquer, ready to rule, ready to reign with our Lord Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Alam niyo ba na itong pagko-crossover, kailangan nito ng partnership. Sabihin natin lahat, partnership. You cannot cross over if you will just do it alone. Hindi ka makakatawid ng ikaw lang. Kailangan ng leader at mga follower. I want to give you 2 Kings chapter 2 verse 1. Sabi po doon hanggang verse 12. At basahin po natin ang 2 Kings chapter 2 beginning verse 1. Meron ba? Ayan. Praise God. Do you have New Living Translation? You don't have. Meron? Gumaganyan siya. Hello. All right. Mukhang ako ang walang 2 Kings. Bito wala yata 2 Kings ang Bible ko. Ayan. Inulit ko. You cannot do it your own. You need somebody who is anointed by God for you to cross over. Kaya ka nga dinala sa church. Dahil yung church na yon may pastor na tinawag ng Panginoon. Lahat ng pastor galing yan sa puso ng Diyos. Sila ho'y may special calling. Tapos minsan, akala mo, kaya mo na, kahit hindi na magpasakop sa pastor na yan. Basta, naalala ko tuloy minsan meron akong Bible teacher dati noon pa. Sabi ko, sister, matagal-tagal na siya doon sa Bible study. Baka pwedeng dito ka muna sa isang lugar dahil mas kailangan doon yung iyong kakayanan. Sabi niya, hanggat hindi sinasabi sa akin ng Lord, hindi ako alis dito. Bakit? Hindi hanggat daw sinasabi sa akin ng Lord, no. Ang tanong ko, nung ikaw ba'y dalhin dyan, ang Lord ba ang nagsabi sa'yo o ako? Kayo po. Minsan may mga tao po na kapag may natututunan, doon tatandaan ninyo. Kahit ang tatay mo'y magsasaka lang at ikaw'y maging doktor, hindi pwedeng sabihin, ako muna ang tatay dito kasi kayo magsasaka lang, ako'y doktor. Mas marami akong pinag-aralan sa inyo, mas marami akong alam. Hindi pwedeng pangunahan ang tatay mo. Tatay mo pa rin yan. Kahit ikaw na ang pinakamagaling na tao sa mundong ito at ang tatay mo'y maghuhugas lang ng bote o magtataho, hindi mo pwedeng higitan ang tatay mo. Diba? Pagdating sa bahay, kahit ikay abogado at ang tatay mo ay isang magsasaka, na-bless ka ba? Oh, tatay mo yan eh. No. How much more sa spiritual family? Minsan di nakikita ng iba. Kung yung tatay mo, ito, pasensya na, pero totoo to. Kung yung tatay mo na bineblessan mo ay hindi born again, hindi kayo magkasama sa eternity. Sino kasama mo sa eternity? Yung kasama mo sa spiritual family. Dahil ang totoo, dumaan lang tayo sa tiyan ng ating nanay. Ang totoo, tayo'y galing sa puso ng ating tatay sa langit. Lahat tayo galing sa Diyos. You came from God. Hindi yung nanay at yung tatay mo ang creator. God created you. God made you. Galing ka sa nanay, sa iyong ama sa langit.
Ngayon, yung iyong pinanggalingang nanay at tatay, minamahal yan at nire-respeto. Pero ang tunay mong magulang na kasama mo hanggang eternity ay yung spiritual family. Tama, mali? Oo. Kasi kung hindi na born again, kaya gawin mo ang paraan. Lahat ng paraan para ma-born again ang iyong mahal sa buhay. Mag-pray ka, mag-fasting ka, i-preach mo ang Word of God kahit tulog. Dapat nagpipreach ka sa kanila, nagsishare ka ng Word of God dahil katawan lang naman na natutulog, yung kaluluwa laging gising. Oh. May mga asawa kang hindi pa born again, mga anak, mag-share ka ng Word of God doon. Oh, ang kaluluwa ho nila laging gising yan. Sino dito, pag tulog, nananaginip? Oh, gising ang kaluluwa mo. May pakiramdam tayo. Tulog lang ang iyong katawan. Yung soul mo, yan po'y 24/7. Soul spirit, 24/7 active. Ang soul natin, sense of touch, sense of smell, sense of hearing, sense of seeing, sense of hearing. Timo, pagka may tulog na tulog ka, lumagabog, boom! Oh, nagigising ka. Kasi yung kaluluwa mo, active. Am I talking sense? Mga minamahal kong kapatid, dito po sa 2 Kings, punta tayo dito sa ating text. Mahaba-haba ari Nako, Diyos ko. Ilang araw ba ang inyong anniversary? Ha? All right. When the Lord is about to take Elijah up to heaven, in a whirlwind, Elijah and Elisha were traveling from Gilgal. Listen carefully. Meron lang tayong 4 na place na kailangang ma-crossover. Ang unang place, Gilgal. Anong Gilgal? Place of circumcision. Ito ho yung lugar na dapat tayo ay matuli. Matanggal yung flesh, matira yung spirit. At tandaan nyo, ang circumcision, hindi pwedeng ikaw lang yan. Laging may Elijah at may Elisha. Mayroon kang sinusundan. Oho, tandaan nyo, pag ikaw ay circumcised ang puso, kaya mong magpasakop doon sa nangunguna sa'yo. Pag ikaw ay nagpapasakop, alam mo bang yung leader mo, patuloy pa rin nasi-circumcise? Bakit? Nag-i-increase ang kanyang love sa'yo. Nag-i-increase ang kanyang respect sa'yo. Kasi nagpapasakop ka. Alam naman, si pastor ay ginagawa ka ng masama, ituwang-tuwa pa sa'yo. Ay, ang galing mo. Hindi. Pag gumagawa na siya ng masama, ano ba, ginagawa mo siya ng masama, alam naman tuwan-tuwa, papalakpakan ka pa, ay, ang galing magsinungaling. Ay, ang tamad. Hindi, wala naman gayon. Siyempre, apektado pa rin yung leader kapag gumagawa ng hindi tama ang follower. Nadadamage siya, naapektuhan yung tagapanguna. Pero kapag ang follower, ang anak, si Elijah, kapag yung anak, yung follower, yung membro, pag yan ay sumusunod, si pastor, tuwan-tuwa, thank you Lord. Salamat itong aking anak sa panampalatayang ito talagang tapat sa ikapo. Tita mo naman, hindi lang ikapo, nag-love gift pa. Grabe, hindi lang nag-love gift, nagbigay pa sa project. Tuwan-tuwa, nasi-circumcise ka, nasi-circumcise din ang iyong leader. Alam nyo mga kapatid, sa paglalakbay, kung gusto mong, kasi 4 ho yan, Gilgal, pangalawa, Bethel, pangatlo, Jordan, pang-4, yung Jericho. Now, listen carefully, mga minamahal kong kapatid. Ang sabi doon, when the Lord was about to take Elijah up to heaven. Sabihin natin lahat, up to heaven. Ito ang tatandaan mo. Kapag ang tao ay may Jesus, his direction is up to heaven. Kapag anak ng Diyos, his direction is up
to heaven. Kapag yan ay born again, palangit yan. Sino nga din yung mga palangit? Patingin yan ang mga palangit dito. Wala na sanang pa-impyerno dito. Palangit tayong lahat. Amen. Sabihin mo sa iyong katabi, palangit tayo. Dapat alam mo kung sino yung mga taong palangit. Yan ang sundan mo. Huwag ko yung sino-sinong sinusundan mo. Ang dami mong pinapalo sa Facebook, ang dami pinapalo kung kanina hangang-hanga ka, tuwan-tuwa ka. Ang tanong, palangit ba yung mga yan? Study your life and your doctrine. Study your faith. Study your dedication to God. Kung ang sinusundan mo, kung ang pinapakinggan mo, kung ang iyong sinasamahan ay hindi naman talaga palangit, ay magbawas-bawas din ng mga sinusundan at mga kaibigan at mga kasama. Magbawas-bawas kung kinakailangan dagdagay mga family friend, mga Christian friend, mga lingkod ng Diyos, diyan ka magdedicate. Dahil kung sinong sinasamahan mo, yun ang nagiging ikaw. So, pagka alam mong up to heaven, yan, mag-rejoice ka. Dahil pag ang kasama mo ay mga tagalangit, naaano ka, nagigilgal ka, nasi-circumcise. Pag hindi ka nagilgal, magiging galgal ka. Ano? At pag naggagagalgal ka mamaya, hal-hal ka na. Bakit? Kasi nagwawalwal. Oh, sabi mo sa iyong katabi, gayon yun. Yeah. Hindi tayo pwedeng maka-crossover kung wala kang sinasamahan ng mga taong palangit. Ang unang-unang palangit sa church na ito ay ang inyong pastor, ang inyong bishop, the man of God, the father of the house. Maring yung iba kasi nagsasabi, yung ibang nakakausap ko, para naman hindi ko maramdamang palangit yung pastor namin Iba ho ugali para hindi ko ramdam na palangit ho yan. Ano mga kapatid, huwag kang hahatol, ha? Ang trabaho lang natin, maniwala. Kung may ginagawa mang kabalbalan yung pastor, ay di hindi kayo magkikita doon. Ang trabaho mo lang sumunod. Huwag ka ring humatol dahil hindi mo alam minsan ang sinasabi mo. Madaling humatol sa panlabas. Minsan nagalit lang yung pastor, akala mo anak na ng dyablo. Ano? Ha? Hindi mo lang naramdamang nangilabot ka nung mag-preach, akala mo huwag ganun. Sabihin mo sa iyong katabi, huwag gayon. Huwag tayong judgmental. Laging tatandaan, pag may Jesus yan, palangit yan. At samahan mo yung mga palangit para maka-crossover tayo. Kaya ang iba hindi maka-crossover, kaya hindi makalipat sa another level of grace, another level of promotion, kaya hindi nag-expand ang ministry, hindi lumalawak ang iyong mga kabuhayan, kaya parang paatras, kasi nga, kung sino-sinong mga sinasamahan mo. Mamaya magbawas na ng kaibigan. Ang pinapalo mo, i-unfollow mo na. Kung hindi rin lang yan sasalin ng mga bagay na ikalalago mo ng mga bagay na makalangit. Ang sabi ng Bible, your citizenship is in heaven. Think about the things of heaven, not just the things of the earth. Colossians chapter 3 verse 2, right? Philippians 1:27, your citizenship is in heaven, 3:27. Mga minamahal ko, sa pagko-crossover at sa pagpuposes ng land, napakahalaga ng kasama. At ang pinakamagandang kasama nga, yung mga taong palangit. At ang unang-unang palangit sa church, ang pastor, yung bishop, yung leader. Palakpakan ang lahat ng pastor. Lahat ng pastor, palakpakan. Thank you, Lord. Salamat sa mga pastor, sa mga lingkod ng Diyos na iyong inanoint, Lord God, na naglilid sa amin papunta sa langit. Salamat sa mga pastor na iyong inanoint upang kami ay i-lead, Lord God, going to the promised land, going to the place where you had prepared, Lord God, for all your sons and daughters. In the mighty name of Jesus Christ.
Now, mga minamahal kong kapatid, napakahalaga na sa isang church, napakahalaga sa isang church ng relationship. Pag ang church hindi magandang relationship, wala anointing. Pag may inggitan, pag may pride, pag may pagmamalaki, nababawasan yung anointing. Bakit? Kasi pag sinabing church, yan po ang lugar na nandun yung langit. Oh. Pag sinabing church, yan ay taga-langit. Ngayon, hindi natin dapat i-contaminate yung church na ibinigay ng Panginoon. Pag sinabing taga-church, mapagmahal. Pag sinabing taga-church, mapagpatawad. Pag sinabing taga-church, mapagbigay. Pag sinabing taga-church, masunurin. Pag sinabing taga-church, walang kaaway. Amen? Amen ba dyan? Amen ba dyan? Oh. Mga minamahal kong kapatid, napakahalagang makita po natin ito dahil alam ko po, kayo'y dadalhin ng Diyos sa panibagong level ng kaluwalhatian ng ating Diyos. Pang ilang taon sa next year, Bishop? 13. Wow, my favorite number. 12 disciple plus Jesus, 13. Amen? Makikita mo kung paano kang isesend talaga ng Diyos, kung paano i-anoint ang mga men and women of God. Beloved of the Lord, you must understand that the church that God had established are people whose direction is up there to heaven. Lahat ng taga-church, palangit po yan. Pasensya na, pero pag taga-mundo ka, hindi ka welcome sa langit. Kaya ang trabaho natin, dalhin natin sila, gawin natin silang church ng Panginoon. Pag sinabing church ng Panginoon, yan yung tao na may Jesus sa kanilang puso. Ikaw ang church ng ating Panginoon Diyos. Napakahalaga po pagka naunawaan mo that you are the church of the Most High God, your direction is up there to heaven. Now the devil is so deceptive. He will do everything to kill, to steal, and to destroy. He wants to stop the church from her function. He wants to stop the church in doing the will of God. He wants to stop the church in receiving from God. But the Lord is ready. He is always ready. When you believe that you are chosen by God, He is ready to bless you. He is ready to increase you. He is ready to use you. He's ready to send you. He's ready to anoint you. He's ready to prosper you. He's ready to heal you. He's ready to make His name known through you. Hallelujah. Pumalakpakan lahat ng handang mag-crossover. Woo! Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for your goodness. Thank you for your loving kindness. After ng Gilgal, ano nga po yung Gilgal? Place of circumcision. Aba ay may kasunod pa, may tatawirin pa. Pag natuli na, pag nawala na, pag sinabing pagtutuli, ibig sabihin, tatanggalin yung iyong flesh. No? Ikaw ay ganap na nakakalugod sa ating Panginoon. Nawawala na yung mga kayabangan, mga kahambugan, nawawala na yung pride, yung arrogance, hindi ka na matatakutin, hindi ka na nag-aalala, hindi ka na nagdududa. Bakit? Alam mong God is in control. Alam mong God is in charge. Alam mong God is working silently, maring hindi mo naririnig, invisibly, maring hindi mo nakikita, but God never stopped working. God never stopped doing something glorious, something powerful, something miraculous. Now, pagkatapos ng Gilgal, naalis na sa atin yung mga bagay na alam nating hindi naman talaga ito kasama sa ating calling. Pagdating ng verse 2, sabi ng Bible, and Elijah said to Elisha, stay here, for the Lord has told me to go to Bethel. But Elisha replied, as surely as the Lord lives, and you yourself live,
will never leave you. I will never leave you. So they went down. Sandali lang po At naglalabasan ang kapawisan. Thank you. Salamat po. Pagpalain po ng Diyos. As surely as the Lord lives, and you yourself live, I will never leave you. So they went down together to Bethel. Listen mga kapatid, crossover. Sabihin natin lahat, crossover. Mula sa kahirapan, ikaw ay liliban papunta sa kasaganaan. Mula sa karamdaman, magko-crossover ka papunta sa kagalingan. Mula sa pagiging gipit, ikaw ay liliban, magko-crossover papunta sa umaapaw na pagpapala. Mula sa matatakutin, ikaw ay magiging matapang na. Mula sa pagiging ayaw sumunod, magiging masunurin ka na. Mula sa pagiging payat, medyo tataba ka na. Yung mataba-taba, magpapayat din naman pag may time. Crossover. Sabi natin, crossover. I will cross over to take over. Mga minamahal ko, nais ng Panginoon Diyos, maunawaan mo yung Bethel. Okay, napagtagumpayan mo yung Gilgal. Na unawaan mo na, no longer I, but Christ. Ayan. Na hindi na ako, ang sino mang gusto sumunod sa akin, kalimutan ang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Yan po yung Gilgal moment, Gilgal time. Nalilimutan mo yung sarili mo. Bakit? Pagka nawala na yung I, me, myself, ecology, pag nawala na yon, ang sunod, Bethel. What is Bethel? The house of God. Ang Gilgal po ay place of circumcision. Ang Bethel po ay place of Bethel is house of God, and this is a place of transformation. Mula sa pagiging bahay ng kadiliman, naging bahay ka ng kaliwanagan. Di ba? Mula sa pagiging bahay ng bisyo, naging bahay ka na ni Kristo. Naging bahay ka dati, house of kahirapan, nagiging bahay ka na ng kasaganaan. Kaya nga yung awit natin, loobin mong ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Once again, luobin mong ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka, O Diyos, gayon at kailanman. Kung naging tirahan ka ng alalahanin, the Lord is saying to you, my son, my daughter, I came so that you might have life and have it more abundantly. Naging tahanan ka ng kalungkutan, naging tahanan ka ng kabiguan, but today the Lord is saying to you, you are my house, you are my temple, you are my dwelling place, you are the place where I am sitting as king, you are the house where I am sitting as your Father, as your Lord, as your Savior. Ikaw ang tahanan kung saan ako'y nakaupo bilang iyong manggagamot. Ikaw ngayon yung tahanan, ako'y nakaupo bilang iyong provider, at bilang tahanan ko,
ko, gusto kong yung bahay ko'y paganda ng paganda araw-araw. Gusto kong yung bahay ko na yan, pataas ng pataas ang value bawat araw. Dahil alam natin na ang bahay ng Panginoon, tayo pong lahat ay iniligtas ng Diyos, hindi lang espiritu, body, soul, and spirit. And He wants this body to be the house of His glory. Father, I pray and I declare, Lord, lahat ng mga anak mong naririto, Lord God, let this house, O Lord God, be filled once again with your glory. Kung may mga nakatirang sakit, lumayas ka sa kanyang katawan right now. Layas lahat ng sakit, hypertension, lahat ng uri ng diabetic, lahat ng nakatirang karamdaman sa katawan niyan, right now, layas, lumayas ka. Out in the name of Jesus. You have no rights to stay even a single moment, single second in that body. That body is a place where Jesus Christ, the Lord and King, is living and dwelling right now. Right now, receive your healing right now. Receive the restoration of your body, a healthy body, longevity. I release the anointing of longevity in the name of Jesus Christ of Nazareth, in Jesus' mighty, mighty name. In Jesus' name. Hallelujah. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Kung naging tahanan niyang puso mo ng kalungkutan, ngayon, pinagagaling ka ng Panginoon. Maraming nanakit sa'yo. Maraming nanugat sa'yo. Ang puso mo, naging tahanan ng tampo, ng alalahanin. Naging tahanan niya ng takot. But this afternoon, the Lord is saying to you, my son, my daughter, tonight, this afternoon, it's a new day. I am making everything new because I am making your body my house, the house of my glory. Oh Lord, right now in Jesus' name, alam kong lahat ng narito sila hindi dahil gusto nila, narito sila dahil gusto mo. Dinala mo sila dito at nais mo ang kanilang mga katawan ay maging katawan ni Kristo, katawan ng Panginoon, katawan ng Hari ng mga hari. In Jesus' name, pinalalaya ka ng Panginoon, pinalalaya ka ng Lord. Yes, alisin mo ang hindi tagariyan. Yung galit na yan, hindi tagariyan yan. Yung takot na yan, hindi tagariyan yan. In the name of Jesus Christ of Nazareth, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Salamat, Panginoong Jesus, sapagkat dinadala mo kami sa Bethel. Dinadala mo kami sa place of transformation in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In Jesus' name, in Jesus' name. Oh, Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus, oh, Jesus. Receive right now. He wants His house to be filled once again with His goodness. He wants His house to be filled once again with His supernatural. Of God, you are where the King of all kings wants to stay. Ang iyong bahay, ang iyong buhay ay ang lugar na gustong tigilan ng Panginoon. He wants to stay in that body as your Lord, your Savior, your healer, your deliverer. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Yakaralababa yakande kayaralabasike, yaralabasike. Oh, release it, Lord. Release it, Lord, once again. Release it, Lord. Hindi basurahan yung puso mo. Hindi yan basurahan. Hindi yan tapunan ng dumi. Huwag mong panatilihin yung dumi dyan sa puso mo. Huwag mong panatilihan yung sa puso mo, yung takot na yan. Yes, hindi tagariyan yan. Ang may-ari ng buhay mo ay si Jesus. Hindi ang sino man sa mundong ito. Yes, He gave His blood. He shed His blood. He gave His life. Yes, He died for you. He died for you.
you are living not for yourself, you are living for the Lord. Oh, Rabayara Lebayara Rabashikara Labayara Labababake. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone, Jesus. Jesus. Hallelujah. It's in the song. Yes, Jesus. I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way. Come on, declare it. Lord, I give you my heart. I give you my soul. Every moment I'm away. Lord, have your way. The Lord is saying to you, my son, my daughter, you do not have to fear. You do not have to fear, for I am with you. Never be afraid, for my spirit is with you, and I will go with you. I want to live as Lord, as Savior in your heart. I want your body to be my house. That body is not for vices. It's not for sickness and diseases. That body do not belong to worries and anxieties and depression. That body belongs to me. The Lord is saying to you, you're my house, you're my Bethel. And I want to work through you. I want to work through you. Tinutubos kita, anak, ngayon. Kung naging tahanan ka ng mga alalahanin ng buhay na ito, lumaya ka, anak, lumaya ka. Lumaya ka. Sapagkat nais kong ang buhay ko'y makita sa iyo. Nais kong aking mukha'y makita sa iyo. Ang sabi ng Panginoon, in the name of Jesus Christ of Nazareth, nais kong ang aking tinig ay marinig sa pamamagitan mo. At nais kong maranasan ng mundo na ako'y buhay, ako'y nagliligtas, ako'y bumabago ng buhay. At ikaw ay aking itinatawid ngayon. You are now crossing over mula dyan sa kalungkutan, papunta sa isang napakasayang buhay. You are now crossing over mula sa buhay na mahirap, talunan. Dinadala ka ng Diyos sa place na ikaw ay magiging mapagtagumpay. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Oh Lord, hallelujah. Come on, let's continue to sing this song. Lord, I give you my heart. I give you my soul, Jesus. Hallelujah. Lord, I give you my heart. I give you my soul. Come on, come on, come on, sing to Him. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have pwede ka ba bang marinig ang mga kababaihan? Lord, I give you my heart. Come on, ladies. You are the house of God. You are the temple of the Holy Spirit. Come on. Lord, bless all the ladies. Pagpalaan mo lahat ng kababaihan dito sa J-Blue. Sila'y magko-cross over, Lord God. Ito ang panahon ng pagtawid. Ito ang panahon ng pagtawid. So we may possess the land.
we may possess the place you assigned. Mga kalalakihan, tayo po ang mag-declare. My soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have sabay-sabay tayong lahat. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Listen, Elijah said, as long as the Lord lives and you yourself lives, I will never leave you. Mga minamahal, kung alam mong ang father of the house ay bahay ng Panginoon, how in the world you will leave Him? Kung alam mo na mga kapatiran ay bahay ng Panginoon, bakit mo iniiwan? How in the world you leave them? The declaration of Elisha, as long as the Lord lives, as long as you live, I will never leave you. I declare, Lord, lalong magiging matibay ang J. Blue family. Itong pamilya, walang iwanan, walang iwanan. Walang iwanan, hallelujah. Walang iwanan, tayo magsasama-sama hanggang dumating ang Panginoon. Hanggang tayo kuhanin ng Diyos. Magmamahalan tayo. Magmamahalan tayo. Hindi perfecto ang ibinigay sa atin. Hindi perfecto yung mga kapatid. Hindi perfecto yung mga leader. Pero sabi ng Panginoon, ang gusto ko lang magmahalan kayo. Yan lang ang kabuuan ng Bible. Mahalin, mahalin. Mahalin mo ang pastor mo. Mahalin mo ang kapatiran. Hindi perfecto yan. Minsan may maririnig kang masakit. Minsan may makikita kang hindi tama sa kanila. Pero hindi lisensya yon para iwanan sila. Ang Diyos, kahit marami kang sablay, hindi ka iniiwanan. Lord, I give you my heart. Verse 3 it says, there are a group of prophets from Bethel who came to Elisha and asked him, did you know that the Lord is going to take your master away from you today? Of course, I know, Elisha answered, but be quiet about it. Anong ipinaparating sa iyo ng Panginoon? Anong sinasabi ng Holy Spirit? Anong gusto niyang i-reveal sa iyo right now? Marami po ngayon lamang salita ng Diyos. Alam nila na dapat pakumbaba, pero hindi nila masunod. Alam nilang palangit si Elijah, pero hindi nila magawang sumunod. Marami ngayon alam ang salita ng Diyos, pero takot sila, wala silang anointing na sumunod. Hindi nila magawa. Bakit hanggang ngayon hindi mo maibigay yung iyong tithes, yung iyong offering? Hindi ka makapag-akay ng kaluluwa. Alam mo naman, dapat nag-aakay ng kaluluwa. Alam mo na dapat nagpapatawad. Pero bakit hindi makasunod itong group of prophets na ito? They know that Elijah is going up to heaven. Pero sila'y nakatingin lang, nanonood lang. In the name of Jesus, kung dumaan ka sa ganyan, nanonood lang, alam mo yung Word of God, pero hindi mo nasusunod, this afternoon, the Lord is now freeing you. Pinalalaya ka ng Panginoon. Binibigyan ka ng anointing to obey, anointing to obey, anointing to follow. Hallelujah! Lahat ng maririnig mong salita ng Diyos, yan ay letra lang hanggang nasa utak mo.
Pag nakababa sa puso mo, yan na ang Espiritu. At kapag yan ay naging Spirit, yes, the Spirit of the Lord will guide you and He will lead you towards your promised land. Hallelujah! The Spirit of God will lead you to your promised land. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. In verse 4, mga conqueror, mga inanoint ng Diyos para mag-crossover at para mag-possess ng lahat ng promises, the promised blessing, the promised healing, the promised victory, the promised multiplication, the promised wisdom. Sabi ng verse 4, then Elijah said to Elisha, stay here, for the Lord has told me to go to Jericho. But Elisha replied again, as surely as the Lord lives, and you yourself live, I will never leave you. So they went on together to Jericho. Alam po natin what Jericho is. Ito po isang napakakapal na pader. Sabi nga ng mga Bible scholar, kahit 6 na sasakyan ang iyong pagtabi-tabihin doon, ganong kakapal, hindi basta nagigiba. Yan ang maraming simbahan ngayon, maraming pader. May wall. Hindi sila united. Subalit ang kabutihan ng Panginoon, walang pader na hindi kayang gibain ng ating Diyos na buhay. Ano man mga pader na naghihiwalay sa iyo mga mahal sa buhay, ano man ang mga partition, ano man ang mga division, ano man ang mga spirito na naghihiwalay sa iyo para hindi sumunod sa iyong leader, sa iyong mga tagapanguna, sa iyong pastor, ano man ang nagpumipigil sa iyo right now, yes, in Jesus' name, I break all these walls that separates the people of God. Ano man ang mga hindi tama, ano man ang naghihiwalay sa mga relationship, mga pride and arrogance right now, these are walls that separate us. And the Lord is now destroying all these walls. Inaalis ng Panginoon ang lahat ng mga pader na yan because Jericho is a place of invasion. From the place of circumcision, the place of transformation, He is now bringing you to the place of invasion. Handang-handa na ang Diyos na ikaw ay i-push para sakupin ang dapat sakupin. Kinakailangan lang mawasak ang pader. Kinakailangan lang mawasak ang lahat ng mga namamagitan ng lahat ng mga naghihiwalay sa atin. Kapatid ko't kaibigan, alam ko po, ang anointing ng Diyos ay gumagalaw sa oras na ito. At inaalis niyang lahat ng mga pagkakaiba, inaalis niyang lahat ng mga pagkakahiwalay, pagkakalayo-layo ng puso. And right now, thank you, Lord, for the anointing of being one. Thank you, Lord, for the anointing of one family. J Blue family is a one family. One family, unity, oneness of the heart. Hallelujah! Lord, I give you give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way. I have to end this again. Of the doubters, yung group ng mga prophets, alam ang word of God pero hindi nasunod. Ang larawan po niyan ngayon, mga Kristiyano, alam ang word of God, hirap silang sumunod. Bakit? Kasi hindi pa sila nakakatagpo ng matatawag nilang ama sa pananampalataya. Tandaan ninyo, pag
Pag nakatagpo ka na ng Ama sa pananampalataya, pakinggan mo siya. Sinisigurado ako, makakatawid ka. Amen. Yung handang tumawid, pumalakpak kay Jesus. At pagsabi ng hallelujah! Mga minamahal, sabi po ng verse 7, 50 men from the group of prophets also went and watched. Yan po ang marami nanonood lang from a distance as Elijah and Elisha stopped beside the Jordan River. Then Elijah folded his cloak together and struck the water with it. The river divided and the two of them went across on the dry ground. Hallelujah. When they came to the other side, Elijah said to Elisha, "Tell me what I can do for you." Tandaan niyo kapatid, walang nagpasakop at walang sumunod sa lingkod ng Diyos na hindi tatanggap ng impartation. Ang Jordan, kung ang Gilgal ay ang Bethel ay place of transformation. Ang Jericho ay place of invasion. Jordan is the place of impartation. Sunod lang na sunod. 2023, 2024, 2025. Naniniwala po ako, bawat taon, bawat araw na sumusunod ka, may isinasalin sa iyo ang ating Diyos na buhay. Woo! Hallelujah! Narito ang mga anak ng J-Blue Family, Panginoon. Salinan mo po sila, O God. Salinan mo po sila right now. Hallelujah, right now. The place of impartation. Sino dito gusto pang makatanggap ng bagong salin? Come, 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 come. Come, hallelujah. Hali kayo, isasalin ng Diyos ang dapat isalin sa inyo sa araw na ito. Woo! Come on, musicians. Lord, I give you lahat ang gusto mag-crossover at nakaranas ng impartation. Here for you alone, every breath that I take, moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Praise God. Hallelujah. Nasaan ang misis mo? Hallelujah. Listen, beloved of the Lord. God's impartation to cross over and to take over is about to manifest in this church. And of course, hallelujah, the man of the hour, the man of God, who received the vision of crossover, who received the vision of the J-Blue family, the man whom He had called to make the name of Jesus be lifted up, not only in this nation, but to the nations of the world. In the name of Jesus, the Lord is about to impart to them the anointing to cross over, to take over, to possess the land, to possess, Lord God, many cities, to possess many provinces, to possess many municipalities, to possess every region, to possess Luzon, Visayas, and Mindanao. Oh God, oh, we are excited, Lord God, for the works of the Holy Spirit, Lord God, to Bishop
Leo, Lord God, and his wife in the name of Jesus, and to the entire leadership of Keblo family. We're excited for the manifestation, for more manifestation of the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus, anak, pinadaan na kita sa iba't ibang circumstances. Pinadaan na kita sa Gilgal. Pinadaan na kita sa circumcision. Pinadaan na kita sa hirap. Pinadaan na kita sa lahat ng mga rough roads. Marami ka nang pinagdaanan, anak. But right now, the Lord is saying to you, this is your moment. This is your moment. This is the very hour. This is the right time for me to send you with a manifestation of my glory. Today, there will be another level of breakthrough in your ministry. He will impart more of Him. He will impart more wisdom, more knowledge, more understanding. God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, God of Peter and Paul. Narito, Panginoong Jesus, ang mga lingkod mo, O God. In the name of Jesus, right now, in Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Sabay-sabay kayong sisigaw, ha? Pagpapatong ko ng kamay sa kanila. 7 beses impartation, sisigaw kayong lahat. Hallelujah. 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 This church will surely do great exploits on the coming days. This church will surely conquer many places. Hallelujah. Hallelujah. 7 beses sa ating isisigaw, impartation, impartation. Impartation to cross over. 7 beses, impartation to cross over. 1, 2, 3. Impartation to cross over. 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 Receive right now the impartation. Receive the impartation. Receive the impartation. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Receive that. Receive that impartation. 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 Hallelujah. Receive that impartation. Receive that impartation. Receive that impartation. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Receive that impartation. In Jesus' mighty name. Receive that impartation right now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah.
Receive the impartation in Jesus' mighty name. Hallelujah. In Jesus' name. Receive the impartation. Receive it in Jesus' mighty name. Receive it. Receive the impartation. Hallelujah. Receive the impartation. Receive it in Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Impartation of the Most High. There is breakthrough that is coming. There's breakthrough that is coming. You will never be the same again. Receive it. Hallelujah. Hallelujah. I'm stopping singing, my son. I have called you by name. Hallelujah. Ako magre-repair ng lahat ng mga damages in the past. Today, be ready, for I am making a brand new covenant. Receive. Receive the new heart. Fresh anointing coming. In Jesus' name. Pagtiwalaan mo mga kamay na ito, Father. Muli, pagtiwalaan mo, O God, ng mga riches na ikaw mapaparangalan, Lord. Ikaw mapaparangalan. I break the spirit ng mga hindrances, lahat ng mga spirit na naghinder ng iyong breakthrough. I rebuke it right now in Jesus' name. Today. Hallelujah. Thank you, Lord. In Jesus. Hallelujah. Angels are with you. Do you know? When you dance, when you sing, the angels are singing and dancing. Muli mong makikitanap ang kalwalhatian ng Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Mula sa araw na ito, ang kapangyarihan ng Diyos ang gagalaw ng sa Thank you, Lord. Miracle. Healing anointing. Receive it. In Jesus' name. Hallelujah. Favor of Jesus. Receive. Receive.
impartation is not just for you. The impartation is because the world is waiting for you. The world is waiting for your arrival. The world is waiting. They will gonna see a woman of God working for His kingdom with the anointing and grace to conquer. Hallelujah. Lord, today is a new day. Receive the favor, favor, favor. Pinagsama ko kayo dahil kayo ay gagawin ng tiwala ng maraming mga mag-asawa. Pinatitibay ko lalo ang inyong relationship. Pag iniwala ko kayo ng mga riches, spiritually, financially, ang inyong influence ay lalabas maging sa mga boundaries ng bansang ito. Today, be ready. Receive the impartation of the anointing. Hallelujah. Thank you, Lord. The Lord loves you. The Lord is touching you right now. Thank you, Lord. Salamat sa iyo, Kapanginoon. Thank you, Father. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. My daughter, hallelujah, I have called you by name. So today, your name will no longer resist but my name. And I will transfer my glory to you. Lord is healing you, my daughter. Binabago ko ang lahat. Binabura ko ang lahat ng kahapon sapagkat binibigyan kita ng isang napakagandang umaga. You will see my glory, my daughter. Lahat ng dinaanan mo, ako ang nagpahintulot. Dahil ako ang iyong ama, alam ko ang aking ginagawa. I know what I'm doing. And today, I am refreshing you. Receive it. Hallelujah. Thank you, Lord. Receive the anointing. In Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Hallelujah. Thank you, Lord. Receive it right now. In Jesus' name. God our presence right now. You ready? I am about to use you. May you will be an influencer, the Lord your God said. And I'm increasing that anointing of an influencer. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. I bless these hands right now. Receive that.
Palapakan po natin ang Diyos. Hallelujah! Meron bang first timer dito? Sino po yung 5 taong pababa na Kristiyano? Because you belong to me. That is yours. God bless. Come and talk with me. Sino po mga pastor dito? O, takbo na dito. At least, pagkakita na to. Praise God for you. Meron pa dyan. Meron pa po doon akong natitirang 2 yata. Meron pa kayo. Ito, si Pastor. God bless po. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Malaya na tayo. Amen? Wala nang kahirapan, wala nang sakit, wala nang kalungkutan, wala nang pangamba, wala nang nagtatanim ng pot, ng galit. Lahat tayo lumipat na, no, sa presensya at kapangyarihan ng Panginoon. Amen. Palapakan natin ang Diyos. Hallelujah. Amen. Ngayon ay offering muna tayo. Sige. Na-bless tayo, kaya i-bless naman natin si Lord. Praise the Lord. Amen. Praise God. Handa na po ba tayo i-possess ang land? Mahina. Handa na po ba tayo ma-possess ang land na pinipare ni Lord sa atin? Amen. Bago natin ma-possess yung land, no, na inihanda sa atin ng ating Panginoon, katulad ng ating narinig, no, katulad ng ating napakinggan ngayon, ano, naroon na ang kapahayagan ng Diyos, we must cross over. Kailangan muna mag-cross over ka para ma-possess mo yung land. Ibig sabihin, may gagawin ka. No? Katulad nga na sinabi kanina, hindi ka makakarating dun sa isang lugar kung hindi ka hahakbang. Gayon din po, no, sa ating pong pagkakaloob, if we want to possess the land, dahil alam niyo po ba sa ayat sa gusto natin, may inihanda na ang Diyos sa atin. Amen? Amen? Sabi nga katulad na sinabi ng Lord ano, sa Jeremiah 29:11, my plan for you is a plan of peace and not of evil, that we might have an expected end. So, sa hapon na ito, no, ang nais ng ating Panginoon, yung kapahayagan ng crossing over, ay naroon na talagang magawa natin, mahakbangan natin, para mapossess natin yung land, para naroon na matanggap natin yung inihanda ng Diyos sa atin. Amen? Amen? Nananampalataya po ba na kayo na mayroong inihanda ang Diyos para sa inyo? Amen. Hindi lamang po yung kinalalagyan nyo ang inihanda ng Diyos. May mas higit pa na inihanda ng Diyos, no? Katulad nga ng no, sabi nga, we must cross over the Gilgal. Ano yung Gilgal? No? Ito yung circumcision, yung flesh natin, yung si ako. No, kailangan ma-cross over natin yung pagiging madamot natin sa pagkakaloob. Dapat ma-cross over natin yung pagkatakot natin, na kapag ibinigay natin yung ating tithes and offering, mawawalan tayo. Kailangan ma-cross over mo yun. No? Kailangan ma-cross over mo o sabi nga ay, malagpasan mo yung karamutan, yung pagkatakot, yung doubt. No? Yung doubt o yung ibig sabihin nun ay yung wala kang pananampalataya na pagkakalooban ka ng ating Panginoon. Alam niyo, doon sa Book of Philippians, kaya po nasabi ni Paul that my God will supply all your needs according to His riches and glory. Alam niyo po ba kung bakit? Dahil po ang mga taga-Pilipos, walang sawa na sumusuporta kay Paul, saan man dalhin si Paul. Kahit sila ay nandoon sa kahirapan, pero naroon yung kanilang, sabi nga, pagko-crossover nila sa pagkatakot magbigay, pagkatakot magsuporta.
Lalo na't higit sa gawain ng ating Panginoon. Kailangan po makrossover natin yon. So that we can possess the land. No? Kailangan din po, sabi nga, ano yung number 2? Naroon daw na makrossover natin yung Bethel o yung place of transformation. Ibig sabihin, tayo ay maging house of God. Ano ba yung naroon na house of God? Yung sa house of God, wala kang nais gawin, kundi ang mapaluguran ang ating Panginoon. No? Sa lahat ng ating gagawin, gusto mo mapaluguran siya. Gusto mo mabigyan siya ng kasiyahan. Kaya maging sa pagbibigay mo, kapag na crossover mo na yung Bethel, makikita natin, no? Makikita mo na sa pagkakaloob mo, hindi yung gusto mo ang ibibigay mo. Ang ipagkakaloob mo ay yung gusto ng Panginoon. No? Makikinig ka na sa Kanya. Anak, ang gusto kong ibigay mo ay ang ipon mo. Dahil ang nais ko, sa akin ka mag-ipon. Amen? No? Dahil alam niyo po, kapag kay Lord tayo nag-iipon, alam niyo po, bilang patotoo, no? Nung kami po ay nagpunta ng US nitong nakaraan, nagdaan kami doon sa kapatid ko na nasa San Francisco. Ang sabi niya nga sa akin, mabuti ka pa, no? Ang dami mo nang napuntahang states dito sa Amerika. Kasi sila, how many years na sila doon? Hanggang San Francisco lang siya. Pero kami, sabi nga po, dahil ang ipon namin ay nasa langit, makikita po natin, sabi nga, more than 12 states na yata ang napuntahan namin. More than 12 countries na, no? Wala kaming ipon dito sa bangko dito sa lupa, pero ang ipon namin ay yung nasa bangko sa langit. Amen? Kaya sabi nga, kapag na-crossover natin yung Bethel, ano ibig sabihin ng Bethel? House of God. Ano ang gusto ng house of God? Mapaluguran ng Diyos. Hindi ka matatakot. No? Kapag sinabi ng Panginoon sa iyo na ibigay mo, hindi ka matatakot. Dahil alam mo, ikaw ay naroon na, sabi nga, magbibigay ng kaluguran sa Diyos. Ang pangatlo na kailangan ma-crossover natin, yung Jericho, a place of invasion. No? Ito yung binigay na sa akin ng Lord, place of invasion. Ibig sabihin, you will have a new vision. No? You will have a favor, wisdom to get wealth. Kapag po tayo ay nakaliban na doon sa Bethel, no? Ibig sabihin, ikaw na ngayon ay house of God, magkakaroon ka ng bagong vision. Magkakaroon ka ng bagong, sabi nga po, wisdom. Kung paano ka magkakaroon ng pagpapala na nanggagaling sa ating Panginoon. The Lord will give you the wisdom. No? Isa nga po totoo, no, na nagpupuri kami, nagpapasalamat sa buhay po nila Shelem, no, na kung saan po, bago naroon na, alam na, si Iyay po, no, yung aming manugang, bago sila ikinasal, nagturo siya sa Japan, sa English, sa isang school doon sa Japan, no? At naroon po, na alam niyo po ba, nung siya ay makapanganak, ilang ano pa lamang, tinatawagan na uli siya. May baby siya, no? May baby siya, biro mo, first baby mo, iiwan mo, pero alam niyo po ba, no? Dahil naroon na sila ay nakatawid na sa circumcision o doon sa Gilgal, no? Naturuan sila, bata pa lang sila. Alam na nila na dapat ibigay, ang dapat ibigay sa Panginoon. Alam niyo, sabi ng Panginoon sa kanya, kung ano ang kikitain mo sa Japan, higit pa ang ibibigay ko sa inyo habang kayo ay narito. At praise the Lord, nakikita po namin kung paano po ang pagpapala ay dumadaloy sa kanila. No? Wisdom, na kung titingnan mo ay para bang simple. Sino nakakita nung naka-follow na nung kanilang yung comfy mommy? Damit na pang nagbe-breastfeeding. Damit na para sa mga parang imposible, no? Pero alam niyo po ba, dahil ito ay wisdom na galing sa Lord, magugulat po kayo. Napakadami ang kumukuha. Hindi lamang may anak, kahit dalaga umo-order. No? Meron nga daw po silang isang, ang tawag dito, isang customer sa Oriental Mindoro, Socorro.
kapag nakita na meron silang bagong style, lahat ng class, lahat ng kulay, ino-order. No? Minsan may umo-order sila na sa US, sa ibang bansa. Imposible. No? Pero makikita po natin kapag sumunod ka, kapag nag-crossover ka na sa Bethel, na ang ibig sabihin nun, ang nais mo ay paluguran ng Diyos. At praise God, ngayon, nasa music na si Iyahi. No? Amen. Si Shelem po, nung isang linggo, nagturo na sa Sagana. Nung nakaraan. Narito sila, nagagamit sila ng Panginoon, pero yung wisdom, no? Naroon yung invasion, yung Jericho. No, bibigyan ka ng Lord ng wisdom. Bibigyan ka ng Lord ng vision kung paano ka magkakaroon ng pagpapala. At pag yan ay you have to cross over Jordan. Ano ibig sabihin sa Jordan? It is a place of impartation. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, naroon na we can experience miracles, overflowing blessings, para ano? To be used for the furtherance of the kingdom of God. Para ikaw ay maging kingdom financer. Amen? Sino dito ang gusto maging kingdom financer? We must cross over to possess the land. Amen? Katulad po itong August, no? 4 po na pastor natin pupunta ng General Santos. Hallelujah! Si Rev Ber, si Pastor Gab, si Pastor Paul, pati si Bishop, igagather nila yung mga pastor doon, no? At alam nyo, katulad nga po na na-share ko nun sa inyo, no? Maraming pastor nag-give up. Maraming pastor naroon na hindi makapagpatuloy. Bakit? Nahirapan sila. Pero ang church po natin tinawag para maging pagpapala. Amen? Tinawag tayo para maging pagpapala. Katulad po nung nangyari nung nagpunta kami ng Cagayan de Oro. No? Ang church po doon, nung pinuntahan namin, talagang lupa lang siya. Pero dahil tayo ay tinawag para maging pagpapala, bago kami umalis sa lugar na yon, ang ating mga kingdom financer nagbigay na kung saan ngayon po, no, nakasimyento na, no, at naroon na nagkaroon na ng pagbabago. Kaya nararamdaman nila yung pag-ibig ng Panginoon, no? Kaya ang nais ng ating Panginoon, matuto tayo mag-crossover to possess the land. Mayroon siyang mga nakahanda na mga wisdom sa atin para makuha natin yung pagpapala na nanggagaling sa Panginoon. Bakit? Dahil ang nais ng Diyos, maging kingdom financer tayo. Amen? Amen? Sabihin mo sa katabi mo, nais ng Diyos na maging kingdom financer ka. Amen. Kaya, kailangan sa pagbibigay natin sa Panginoon, we must cross over Gilgal. Ibig sabihin, ma-overcome natin yung takot. Huwag kang matakot. No? Katulad nung lagi kong pinapatotoo sa inyo noon. Nung kami ay nasa Mindoro, kapag nagbigay sa akin ng budget si Bishop, no? Alam nyo, ang ginagawa ko, inilalagay ko lahat sa tithes and offering. Bakit? Dahil kapag yun ang binadget ko, kulang. Pero kapag ang Lord ang nagbigay ng budget, sobra-sobra, umaapaw, magiging pagpapala ka pa. Amen? Wag po kayong matakot. We must cross over fear in giving to the kingdom of God. Hindi ka talo. Walang sino man na nagbigay sa gawain ng Panginoon na naroon na pinabayaan niya. Pinagpapala niya ang mga tao na tunay na nagbibigay kaluguran sa Diyos sa pamagitan ng kanyang pagkakaloob. Kaya sa hapon pong ito, sa ating pagbibigay sa ating Panginoon, no? Let's search our hearts. Have we crossed over Gilgal? Na-cross over mo ba yung takot? Baka lagi kang may doubt. Naku, pambayad ko to ng utang eh. Pambayad ko to ng due date ko eh.
Alam nyo, kapag inuna niyo ang Panginoon, sabi nga, He will provide all your needs. No? Kailangan ma-overcome natin ang Gilgal. The flesh. Yung pagkatakot. Yung pagkawala ng pananampalataya na kayang-kaya kang pagpalain ng Diyos. Minsan nakakalungkot. Sa gamot, sa ospital, all out ka. Pagdating sa gawain, hirap na hirap ka. Ano nangyayari? Imbis na ma-enjoy mo yung pagpapala na galing sa Diyos, na-enjoy ng ospital at mga doktor. Imbis na ikaw ang mag-enjoy. Kaya let's overcome Gilgal. Ibig sabihin, the flesh. We must have that circumcision. No? At nais ng Diyos na hanggang Jordan. Ibig sabihin, the impartation ay maranasan natin. Amen? And I know and I believe, dahil ibinigay ng Diyos ang crossover to possess the land, it will come to pass sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen? Kaya sa hapon pong ito, tayo'y manalangin, tayo'y dumako sa ating pagkakaloob. Panginoon, salamat. Sapagkat sa hapon na ito, you have that revelation in us, O God, that you want us to possess the land that you have prepared to your people, O God. But before we can possess the land, we must cross over. Lord, katulad ng sinabi ni Joshua, be strong and of good courage upang maposes mo ang inihanda ng Diyos. Sa pagkakataon na ito, Father God, alam po namin, Panginoon, hindi ka namin mahihigitan kahit kailan. We cannot outgive you, O God. Kaya sa amin pong pagkakaloob ngayon, kayo ang siyang mangusap. Hayaan niyo po, Diyos, na sa hapon na ito, kami po ay maging tahanan niyo, Panginoon. Maging Bethel, O God, the house of God that gives glory, that gives honor, that gives praise unto you, even our giving, O Lord. At alam po namin, Panginoon, and after this, Lord, you will give us the wisdom. For you have said, O Lord, you will give us the wisdom, Lord, to possess the land, to get wealth, O God, that we might be, Lord, the kingdom financer, Lord. Dahil malapit ka nang dumating, Panginoon, nais nyo na mas marami ang makakilala sa inyo sa pamagitan ng buhay ng bawat isa sa amin na pagpapalain nyo ng todo-todo, Panginoon. Maraming po salamat. Lord, pagpalain nyo po ang aming pong pagkakaloob. You are a God of multiplication. You are not after the amount, but you are after our hearts that wants to follow you, Lord, to give you all the glory, the honor, the praise, and thanksgiving. In Jesus' mighty and conquering name, amen and amen. God bless. Something amazing, a moment when heaven touches earth. Here in our hearts, Lord, we are waiting for something that's far beyond what we have seen or heard. Let us start the ascension, let's begin the climb up this holy mountain where your glory shines. Further up, further in, just to be with you again. Let us start the ascension.
Amen. Palakpakan po ulit natin ang ating Panginoon na buhay. Amen. Pakisabi nga sa katabi mo ulit, Happy 12th Anniversary! Amen. Hallelujah. Indeed. Amen. We are positioned to cross over. Amen. We are positioned to possess the land. At gaya nga po ng sabi ni Bishop kanina, as we try to cross over and possess the land in which the Lord has promised us. Amen. Merong itinalaga ang Panginoon na mga leader natin. Amen. Ang ating mga magigiting na pastor. And at this point in time, of course, we also want to hear from them. Amen. Short messages and greetings from each and every one that I've mentioned earlier po. And with that, there's a video presentation from Pastor Allen Bonifacio and Sovereign God International Ministry. Okay. Good evening. Happy and blessed. Hallelujah. On behalf of City of God Celebration Church, Bishop Duno, happy anniversary sa inyo. On behalf of Sovereign God International Ministry, Jesus believed out, happy anniversary and congrats to Bishop Duno, more to come from God. Happy anniversary! Palakpakan naman po natin, Pastor Allen Bonifacio and Sovereign God International Ministry. Believe kasama niya na rin po doon si Bishop Ver Senados of City of God. But there's a separate video. All right. 1, 2, 3. Maligayang kaarawan sa pagdiriwang ng anibersaryo ng Iglesia ng Jesus Believed Up Cavite sa pangunguna ni Bishop Duno. Mas maraming mga dakilang bagay pa ang pwedeng gawin ng Diyos sa iglesyang ito sapagkat kung anong kanyang pinasimulan, yun ang kanyang tatapusin. Maraming salamat and God bless you all. Ako inyong lingkod, Bishop Versirados from City of God Celebration Church. God bless you all. Amen, amen. Palakpakan po natin si Bishop Ver Senados. Hallelujah. And we also have here with us today Bishop Luis Sige from Bayanan 1. Mukhang umexit na po siya. But we also have here, all the way from J. Blue Oriental, Mindoro, we have Reverend Ver Santos. Palakpakan naman po natin. Okay, una po sa lahat, bumabati po ako ng napakamatagumpay na ika-12 anibersaryo po ng gawain natin dito sa Cavite. At salamat po, kami po'y napagpala, no? At patuloy na pagpapalain ng Diyos. No? Actually, nakalamang na po kami sa inyo, naka-crossover na po kami. No? Hindi lang ho sa Luzon, Visayas, Mindanao, dinala pa kami ng Panginoon sa Macau. Hindi lang kami nakapasok ng China, medyo mahigpit, pero sa Hong Kong po, nagdeklara po kami doon na Jesus be lifted up over Macau, over Hong Kong, all over the world. Amen. Ayan. At salamat sa Panginoon dahil siya po nag-provide. Bagamat lahat po kami halos ay dumaan sa butas ng karayom sa immigration, meron po kaming dalawa na nadala ho sa immigration office at sila po ay talagang parang ayaw palusutin. Pero sa biyaya ng Panginoon at sa panalangin po ng mga kapatiran, nakalusot po kami lahat at kami po pinagpala ng Diyos na imbitahan po tayo doon para mag-speak do sa anniversary po nila. No? At sa araw na ito, ako po papasalamat. Kanina po habang nagtuturo si Bishop, talagang ako po ay hini po ng Panginoon. Naging personal po ang dating sa akin nitong salita ng Diyos na ito. Kasi, asan na ba yun? Yung cross. Sabi ni Lord, cross over and possess the land. Eh ako pala yun. Parang hindi na nag-click, ano?
Ang sabi ni Lord, cross over and possess the land. Amen. Kaya po, dapat, ano po natin ito, i-personalize po natin, no, na ito pong inilagay ng Diyos sa puso ng ating pastor, ay ng ating bishop, bago matapos ang taong ito, no, Luzon, Visayas, Mindanao, at muli, dadalhin tayo ng Panginoon sa ibang bansa. Ano po? With your permission, Bishop, kasi po kanina nag-uusap kami ng mga pastor natin, why not isama po natin yung ating mga pastor? Kasi nangyayari, parang kami lang ni Bishop ang lumalabas eh. Naisama ko na po si Pastora Jonah. Pastora Vicky, naisama ko po yan sa Korea last time. Pero gawin po natin ito minsan na lahat po ng J-Blue pastors, no, isama natin sa labasan sa lahat, sa ibang bansa. Payag po ba kayo? Huwag po kayong mag-alala, si Lord ang gagastos lahat. Kasi alam niyo ba, meron kami isang kapatid, Sister Jenny, yung caretaker po natin sa church sa Kalapan, ni Singkong Duling, wala akong gastos, pero nakarating po ng Macau, nakauwi, punong-puno ng blessing. Walang imposible kay Lord. Amen? So, maligayang anibersaryo po ng ating gawain dito po sa Cavite, ang J-Blue, ang 12th anniversary po ng J-Blue Cavite. God bless you all. All right, thank you so much, Reverend Ver Santos. Amen, really, God is on the move. Kung saan po pinapadala ng Panginoon yung mga iba't ibang pastor po natin. And of course, we also have Pastora Jonah Alba from J-Blue, Kamansihan, Calapan City. Thank you very much po and happy 12-year anniversary po sa ating pamilya dito sa Cavite. Kanina po habang nagtuturo si Bishop, alam niyo po ba na lagay sa puso't isip ko na Lord, salamat sapagkat ito yung naging pamilya ko. Kaya po tayo ay congratulations po sa ating pamilya dito sa Cavite. At alam ko po na tayo ay patuloy pang pagtatagumpayin ng Lord, patatatagin, palalaguin. At yun pong vision ni Bishop na yon ay hindi po mananatiling vision kundi mangyayari talaga. At kami pong kanyang mga anak ay sinasamahan po siya sa pag-crossover. Katulad nga po nung sabi ni Reb, kami po ay galing ng Macau, galing po kami ng Hong Kong para po itaas ang pangalan ng Panginoon. And then kami din po ay isinama rin kami, CDO, kami po ay talagang ginawa po ang kalooban ng Lord. At magpapatuloy kahit na hindi pa na po yan yung team natin, bilang po pamilya, tayo po ay magtutulungan, magkakaisa para po lalo pa nating mapalago at mapatatag ang gawaing ipinagkatiwala po sa atin ng Panginoon. Again, congratulations and God bless us all. All right, thank you so much, Pastora Jonah. And of course, up next, we also have Pastora Vicky De Los Reyes from J-Blue as prayer and intercessor head. Palakpakan naman po natin. Praise God. Tunay nga napakabuti ng ating Panginoon. At talagang napagpala po kami sa anniversary ito na kung nasaan naramdaman po natin yung presence ni Lord. Kanina pa lamang po sa pag-awitan, talagang naiiyak na po ako hanggang po dun sa preaching. So talagang grabe po yung pangungusap ng ating Panginoon. At kami po na taga Mindoro ay tuloy-tuloy po ang gawain po natin. Kasi po, yun po, basta't ho narinig lamang po natin yung sinasabi ng Diyos, dapat ho lalakaran po natin. Bagamat po tayo mga senior na, pero nagpapatuloy po tayo. Na may gawain po tayo sa hospital ministry. At ngayon po, yung atin pong sabako, nagbubukas na po ang Lord. 4 na po yung atin Bible study po doon. Kasi nag-start lamang po ito ng January. So, purihin po ang Panginoon, nagpapasalamat po kami kay Bishop. Kasi po talagang ang inaano ng Lord kanina sa akin, sinasabi ng Lord, huwag na huwag mong hayaan na hindi mo pagpe-pray araw-araw ang iyong pastor, si Bishop po.
So talaga ako napapaiyak ko sa Lord bilang intercessor po. Last ilang months na po, nag-gather po kami, tumawag po ako ng mga intercessor po, no, ng mga from Pangasinan, Cavite, at Parañaque, Calapan, 4 po na probinsya, 4 po na lugar na ito, na 3 o'clock po ng hapon, kami po ay nagpipray. Online po yun sa Zoom. So purihin po ang Panginoon dahil hindi lamang po tayo tinawag po para mag-preach, kundi po yung panalangin kasi po ito ang pinakamahalagang backbone ng ministry po natin. Kaya po maraming salamat po, Bishop. Nagiging matatag po kami ng dahil po sa inyo. No, bagamat maraming mga problema, pero nakita po namin na kayo ay nagpapatuloy at ini-encourage nyo kami para magpatuloy din sa gawain ng ating Panginoon. Kaya maraming salamat po sa Diyos at happy 12th anniversary po ng J. Blue Cavite Main Church. Kaya to God be the glory. To God be the glory. Amen. Thank you very much po, Pastora Vicky. At sabi niya nga po kanina, kahit senior citizen na, patuloy pa rin, sabi nga po ni Reverend Ver kanina, hindi daw po halata na senior citizen na. Amen. Now moving forward, we also have Pastor Ato Aranja of J. Blue Bulalakaw. Praise God. Truly that God is good. Amen. That is good. So, in behalf of JBLU Bulalakaw, Oriental Mindoro, binabati po natin ang ating main church ng masagana at matagumpay na 12 taon. We will cross over to possess the land. And by the way, nagpapasalamat din po ako sa lahat ng bumabasa ng ating Thoughts of the Day araw-araw. Ginagamit po natin ang social media to share the Word of God. US, Canada, Korea, Thailand, halos buong mundo, nagsishare po tayo araw-araw yan, daily, ng Thoughts of the Day. That is our spiritual strength. Po. Kaya marami pong salamat. To God be the glory. Thank you po. Alright, thank you so much po, Pastor Ato. Sabi nga daw po, bulalayo kasi 200 kilometers away from Cavite. Palakpakan naman po natin si Pastor Ato, all the way from Bulalakaw. And of course, before we proceed any further, let us be entertained by an intermission number to be rendered to us again by the J. Blue Calapan Dance Ministry. Palakpakan naman po natin sila. So I shift my gaze in your direction. Yeah, I look to you, God. Oh, even when the clouds are rolling in. Yeah, I live for you, God. Oh, even when my world is caving in. I choose you. I choose you. No matter where and over again, I choose you.
choice to give God all your praise. No matter what you're going through, no matter how you're feeling, just say, Jesus, I choose you. I choose you. I choose you. Hey. No matter where and over again, I choose you. 1, 2, 3, let's go. Sing it out. I choose you. I choose you. Hey. I choose you over everything, yeah. I choose you. Yeah, I choose you. All right. Now, next in line, of course, all the way from Alaminos, Pangasinan, let's welcome Pastor Gab and Pastora Marivic Cruzada. Yan, ayaw niya daw sumama. Eh, Praise the Lord. Hallelujah. Paano ko ba umpisa? Actually, we are mag-video clip na lang sana kami nung sinabihan ako ni Bishop. Pero niyo po nakakatuwa ang Lord. Umulan ng malakas sa Alaminos, walang nakarating sa pinatawag kong meeting. Di ba? So, nangyari, dito ako sa harapan niyo ngayon magsasalita. Di ba? In behalf of J. Blue Alaminos, bago po yun, nakakatuwa po kasi yung preaching kanina eh. Sabi ni Bishop, magbawas na daw tayo ng friend natin na hindi palangit. Abay, tinignan ko yung cellphone ko, napakaraming hindi palangit dito. Pagtatanggalin ko nga. Kaya mag-pray kayo na hindi kayo mapasama sa tatanggalin ko. Hindi po. Totoo po yun. No? I was so blessed na talagang, oo nga naman, saan ka dadali ng mga taong ito? Doon ka na lang sa nagdadala sa'yo na mas mapalapit ka pa. Getting closer and closer to God. Tama? Doon tayo sa palangit. Ay nako, mamaya papunta kayo sa pakanal. Kanal na pala. In behalf of J. Blue Alaminos, together with my wife, Pastora Marivic, kami po ay bumabate sa 12-year na anniversary na naranas. Ako po na talagang since the beginning na nangyari po ito, na nakinuwento ni Bishop yung calling sa kanya ni Lord. Talaga naman nakita ko po yung simula sa baba. Ito po, nakakatuwa ito. Malaki pong istorya nito. Hindi ko na po ikukwento sa inyo. Pero sa totoo lang po, dati hindi naman ito ganito eh. No? Ito po'y puro kawayan. Ako nga habang istorya. But then, God is so faithful. Sabi nga po ni Pastora Vicky sa amin, pag nanalangin ka, may nangyayari. Kaya ako po ay nananawagan sa inyo sa darating na eleksyon na hindi po. Sa araw-araw po, manalangin tayo sa Panginoon. Amen. Isang patotoo po, lumaban po ako. 10 days po ako nagkasakit. Kaya tignan yung payat-payat ko. Payat na nga, nakayayat pa. Halos hindi po ako makakain. Pero sabi ko nga, Lord, kung talagang kukunin mo na ako, kawawa naman yung wife ko. Sabi ko, kung kukunin mo na ako, Lord, huwag muna ngayon. Kasi magko-crossover pa kami. Amen? Praise the Lord. Magsasama-sama pa tayo sa marahabang panahon. To God be the glory. Happy 12th Thanksgiving anniversary. J. Blue, Maine, Cavite. No? Munti ka na masabing Alaminos. Maraming salamat po. To God be the glory. Si wife naman. Ayaw na magsalita ng asawa ko. Alright, thank you so much, Pastor Gab and Pastora Marivic. And of course, we also have J. Blue all the way from Zambales. Pastor Joseph Elorde. Praise the Lord. Napakabuti po ng Panginoon. Magandang hapon po muna sa lahat ng mga anak ng Diyos! Amen. So kanina po sa presensya ng ating Panginoon, unang-higit sa lahat, salamat dahil naranasan po natin ang presensya ng ating Panginoon. Muling nag-apoy ang ating mga pananampalataya. At isa pong natutunan ko kanina, ang sabi po, di ba, mananakop, hindi magpapasakop. Amen?
In behalf of J. Blue Zambales po, ako po'y bumabati ng isang maligayang ika-12 anibersaryo at tayo po'y samahan ng Panginoon at sa pag-crossover po natin, ang binigay po sa akin ng Panginoon, marami pong nasakop ng demonyo, kaya kailangan natin silang sakupin. Amen? Marami pong ginawa ang demonyo kahit saan ka magpunta. Di ba po, samba, less. Ang daming di marunong sumamba, na less ang pagsamba. Kaya dumating ang Jesus be lifted up sa Zambales para turuan silang sumamba sa Panginoon. Amen? Kaya kasama po tayo sa pananakop ng upang maposes natin ang lahat ng ginawa ng demonyo sa bawat isa. Alam ko po, marami. Kailangan nating maposes at ma-encounter. Kailangan nating, kasi binibigay sa akin ng Panginoon, lalo kanina habang po tayo nag-praise and worship. Sabi ni Bishop kanina, 12. Yung Book of Acts po, di ba? 11 pa lang sila. Nag-praise, nabuo sila, naging 12. So, ini-expect po sa Panginoon, Lord, 12 years na kami. So, pag sinabi pong 12 years, makikita po natin yung pagkilos ng Santong Espiritu. Kaya nga po sinasabi ni Bishop kanina, signs, wonders, and miracles mangyayari po sa mga kalangit na mga mananampalataya ng Diyos. Handa ka po ba? Parang hindi po kayo handa. Handa po ba tayo? Amen. Happy 12th anniversary po. Salamat po, God bless. Alright, thank you so much, Pastor Joseph. And before we proceed any further, who among you believe here that our God is a magnificent God? Amen. He is able to do, amen, He is able and willing to do exceedingly abundantly, amen, above all that we could ask or imagine. So at this point in time, we'd like to offer this song to the Lord and just worship Him, amen, in our midst today. And if you know this song, sing with us today. Who compares to you? Who set the stars in their place? You call the raging seas that came crashing over me. Who compares to you? You bring the morning light.
Hallelujah. And at this point in time, of course, we also want to welcome from J. Blue Camellia, we have Pastora Rio Manda. Magandang hapon po sa bawat isa. We would like to greet, of course, ang ating pong main ng 12-year of anniversary. Fruitful years, 12 years. Nag-meet po kami ni Bishop sa isang, tawag dito, association ng mga pastors. Hindi ko alam talagang dito kami dadalhin ng Panginoon. Kasi meron talagang pinapangarap ang puso ko na hindi ko magawa doon sa dati. Pero ngayon po, totoo pong hinahakbangan natin yung crossover, conquering every places, kung saan dadalhin ng Diyos ang ating mga paa. Dinideklara po natin ang lugar na yon ay maiaalay natin sa ating Panginoon. Just a praise report sa nangyayari po sa Batangas. Grabe po ang pagbubukas ng Panginoon sa maraming tahanan. Kanina po, we've been to 5 houses. At sila po ay talagang hininog na ng Panginoon. At totoo po yun, before we cross over, may pinagagawa ang Panginoon. Kanina hindi ko po alam, binuksan ko yung Bible ko, sabi ko, Lord, anong message mo? Hindi ko alam yung pong message ng Lord kay Bishop, ay tagpog-tagpo doon po sa binigay ng Lord sa akin. So, totoo po, prayer can do so much. Limitado po tayong lahat, pero ang kamay ng Diyos, never na magiging limitado. Kaya po, samahan nyo kami manalangin. Kasi po talagang meron pong ginagawa ang Panginoon. Kailangan lang tayo na magkaroon ng aksyon. Kaya po, salamat sa Diyos for bringing us here sa J. Blue family. Thank you for taking care of each and every needs. Lalo tigit, no? Minsan salat man tayo sa ibang bagay, pero yung pag-ibig ng Panginoon na siyang bumuo sa atin, ang nagiging daan para po tayo ay mas lalong gamitin. Salamat po sa buhay ninyo. And we are here to support. Of course, hindi man po mostly tayo nagkikita, pero we always meet in the Spirit, wherein we are praying together para po isulong ang gawain ng Panginoon through J. Blue family. Thank you so much, Lord, for blessing our family. And happy anniversary po sa ating pong lahat. Amen. Maraming salamat po, Pastor Rio. And of course, amen to those words. And of course, we also have from J. Blue Sagana, Pastora Mercy Quinto. In behalf po sa J. Blue Sagana, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon. Actually po, ay ko nang umiyak, no? Dahil alam ko naman pinatatag na ako ng Lord. Hindi po nakakaalam, yun nga po, maga pong kinuha ang aming pastor na sa Sagana, pero naniniwala ako na hindi po ako pababayaan ng Panginoon dahil binigyan po ako ng mga katuwang sa gawain na masisipag po sila. Kaya pasalamat po ako sa Panginoon. Kami po ay bumabati sa J. Blue Main ng maligayang anibersaryo sa inyo. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Alright, thank you so much, Pastora Mercy. And of course, all the way from J. Blue Parañaque, let's give it up for Pastor Alvi Alvarado. Amen. In behalf po ng JBLU Parañaque, binabati ko po ang bawat isa ng 12-year anniversary. Amen. Ang Diyos po ang kumikilos sa ating iglesia at hanggat siya po ang naitataas sa bawat isa po sa atin, sa loob ng iglesia, tayo po ay patuloy na magtatagumpay. Amen po ba? Dahil kasama rin po sa pangalan po ng ating iglesia yan. Amen? Jesus must be lifted up in all churches po natin. Amen? Mapagpalang araw po at maligayang anibersaryo po sa ating lahat. Amen. Alright, thank you so much, Pastor Alvi. And we also have
Pastor Ching Motoy from J Blue Cagayan de Oro, and we will be watching a video presentation to that. Happy 12 years anniversary, Jesus Be Lifted Up in Bacoor Church. Greetings coming from Jesus Be Lifted Up, Balubal, Cagayan de Oro City Chapter. God bless. All right, and we also have, of course, the eldest sister of Reverend Estela. We have Sister Gloria Mejorada, who will also have a video presentation. Binabati ko ang Jesus Be Lifted Up in behalf of Dodong, me, my children, and my grandchildren. A happy 12-year anniversary. Praise the Lord. God is good. I pray that God will continue to use you mightily for His kingdom until He comes. Praise God. Alright, so lahat po tayo tumayo. Are you all excited? Did you receive your portion today? Naku, mukhang mahina po. Did you receive your portion today? Amen. Hallelujah. Sabi nga po ni Bishop Leo Nina, yung declaration ng crossover to possess the land, amen, it came from the Lord. Amen. It is through the form of a vision and a declaration. So as the church, amen, the members of the church, our task is to receive that declaration, amen, to receive that vision. And before we proceed to our praise celebration, magkakaroon lang po tayo ng simple gesture. Kanina po, pinasigaw tayo ni Pastor, ni Bishop, kanina ng crossover, but we're gonna do it again. But at the time when the Israelites were able to cross over, the first city that they conquered was like the city of Jericho. Amen? It was a seemingly impossible city to conquer, but the Lord said, "Conquer nyo." Amen? And the instruction there was, they're gonna walk around the city. Amen? One day at a time, and on the 7th day, they're gonna walk 7 times, and then on the 7th time, they're gonna shout. Amen? There's a specific instruction of God to them at that time na sabi, walang mag-iingay. Amen? Ibig sabihin, sa kapanahonan natin ngayon, murmuring is not part of it. Amen? Pakisabi sa katabi mo, I am not a murmurer. Amen? You have been qualified. You have been qualified by God in the promised land. Amen? And what we're gonna do now is, we're gonna shout, cross over 7 times. Amen? Okay po ba yun? Ready po ba lahat? We're gonna shout, cross over 7 times. And after the 7th crossover shout, we're gonna shout, hallelujah, to the top of our lungs. Okay po ba yun? Amen. Are you ready to cross over, to possess the land? So we're gonna shout, cross over. Go! Cross over! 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 Hallelujah!
Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya. Oh, eh. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, hindi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, hindi pasalamatan. Buhay ko na, buhay ko na ang purihin, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naiisip pa, hindi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya. Piling mo, muli pa salamat, Panginoon. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling. Hey! Come on! Hey! Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makumpit mo din. Sumasamba sa'yo, sakit sa kanan ng kasiyahan. Tunay na nagdarama ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo sasamba. O Diyos, muli o dakila ka. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makuntit o tuwing sumasamba sa'yo, sakit sa kanan ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahan ay kayang bilhin sa'yo ko'y tayo po'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makumpit o tuwing sumasamba sa'yo, sakit sa kanan ng kasiyahan. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makumpit o tuwing sumasamba sa'yo, sakit sa kanan ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makumpit o tuwing sumasamba sa'yo, sakit sa kanan ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makumpit o tuwing sumasamba sa'yo, sakit sa kanan ng muli pa ikaw. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makumpit o tuwing sumasamba sa'yo, sakit sa kanan ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko.
hallelujah. Tunay na nadarama ko. Oh, yes, Lord. Yes. You want more tomorrow. More. Come on. Here we go. Hey. Come on. Hey, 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 hey. For you the blind will see, for you the mute will sing. Say! Sing, I am free to run. I am free. Come on, let's run. I am free to run. I am free to live for you. I am free. Shout, I am free. Through you the kingdom comes. Through you the battles won. Through you, I'm not afraid. Through you the price is paid. Through you there's victory. Because of you, my heart says I am free. Here we go. Shout, I am free. Hey, 'cause I am. Oh, I am free today. 'Cause I am free to live for you. Shout, I am free. Come on, church, once again. We are free to run. 'Cause I am free. I am free today. I am free to live for you. Shout, I am free. I am free. We will declare, whom the Son sets free is free. Oh, we'll sing whom the Son sets free. Oh, whom the Son sets free, Lord, is free indeed. Sing whom the Son sets free. Son sets free. Is free indeed. Whom the Son sets free. Oh, 'cause I am free to run. I am free.
as we celebrate our 12th year anniversary, of course, we also like to recognize who are also celebrating their birthday this month of June. Nasaan po sila? Tinatawagan po lahat ng mga celebrants for the month of June to please come forward. And of course, special mention po to the best dancer of the house, Reverend Ver Santos, who also celebrated his birthday like a week ago. Sige po, Pastor, ayan. Lahat po ng birthday celebrants for the month of June. And of course, our special celebrant, of course, Reverend Ver Santos, to please come forward. Amen. May inihanda po kaming mga cakes para sa inyo. Yan, all celebrants for the month of June. Meron pa po ba? Alright, kung wala po, sabay-sabay po natin silang awitan ng Happy Birthday! To you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Minsan pa! Mas mabilis! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday po to everyone and of course to our Reverend Ver Santos. Ayan, of course we prepared a very special cake. And of course, ayun, sige pa, dito pa po tayo. And wala po tayong lighter dyan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. At sabay-sabay po natin i-blow yung candle. 1, 2, 3. Happy birthday! Amen. Napagpala po ba ang bawat isa? Amen. Amen. Tayo pong lahat ay tumayo. Sige po, so habang tayo po lahat ay tumatayo, announcement po, sino po ang mga may hawak ng food stub? Nako, yung wala pong hawak. Wala po kayong food. Joke lang po. Okay po, yung mga may hawak po ng food stub, please, kunin niyo po yung food sa labas. Yung mga representatives. Okay po, and then all the pastors, please stay dito po sa hall at dadalhin po yung food dito. Pero sa lahat po ng
may food stop, pwede po tayong kumuha ng food after the closing prayer. So, yung mga wala pong food stop kanina, sabihin nyo na lang po, hindi kayo nakapag-register. Para lang po, yung sa head count po natin, total, kung ilan po tayong lahat. Okay po, clear po ba? Again, lahat po na may food stop, sila lang po yung lalabas to get the food para hindi po tayo magulo dun sa kuhanan po natin ng pagkain. So again po, all the pastors, please stay po at dadalhin po yung food natin dito. Okay, thank you po tayo po lahat ay tumayo for our closing prayer. Amen. Tayo po'y manalangin. Aming Ama, salamat sa pagkakataong ito na muli pinagsama-sama mo ang bawat isa po sa amin. Lord, to celebrate your goodness, to celebrate your faithfulness, O God, sa iglesia pinagkatiwala niyo po sa amin. This 12-year anniversary, O God. Lord, may your name be glorified in this church. Salamat po, Panginoon, sa patuloy niyo pong pagkilos sa aming kalagitnaan at sa marami pa pong taon na darating na maranasan namin ang kadakilaan mo sa aming mga buhay. Salamat po sa gabing ito sa pansamantala po namin paghihiwalay at Lord, sa amin pong pagsasalo-salo, Lord, sa amin pong hapagkainan, kayo pa rin ang madakila, maluwalhati, Panginoon. Salamat po sa kapurihan, kaluwalhatian ay sa iyo lamang, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Ama. Amen.